Oh. Oh. Ano na? Mag-aayos pa yan, hindi naman. Okay, tawag ka. May sasabihin si JJ sa'yo. Ha? May sasabihin si JJ sa'yo. Si Ate Del, kasi. Hinahanap ka na Ate Del. Hinahanap ka na Ate Del. Del? Oo. Ay, nandiyan na. Ah, nandiyan. Ay, hindi naman si Ate Del yan. Ha? Hindi si Ate Del yan. Akala ko si Del. Eh, Si Del yun. Hindi sa hindi, tingnan mo, lapitan mo doon, hindi si Ate Del yan. Puntahan natin. Hindi yan si Ate Del. Parang si Del eh. So yan po mga kakwela, no, mga kabiyaya. Ngayong araw na to ay nandito sila Nathan at Ate Del. At ayun, isasabay ko na rin yung pinabibigay ng anonymous sponsor para sa aking lola. Bali, nagbigay po si Ate Del din ng 1K para kay nanay. At 1K din po na pang Jollibee po daw nung ni nanay, sabi nung anonymous sponsor. So ang gagawin ko, pepera na ibibigay ko kay nanay kasi nga, alam niyo naman, maraming pinagagastusan ng lola ko. Kaya, hindi ko na nang binili ng Jollibee. Kasi ayaw niya rin yun, malamang. magagalit sa akin yung pag binila ko siya ng Jollibee. Gusto niya yung kasi alam niyo naman mga matatanda, matipid dyan. No? Kaya tawagin natin yung mga natin dito. Rosel! Yun, sakto. Tercel! Where are you? Tercel, halika rito. Ay, ako. Ginali ka rito nga. Katawagin mo si nanay. Dali na. Sama mo si nanay. Ngitsura. Ayaw lumabas. Halina. May blessing kasi kay nanay. May blessing kay nanay. Oo, ganinani ka na rito. Hindi kasi kay nanay. Nagbigay si Ate Del ng 1,000. Tapos may 1,000 pa na pang Jollibee daw. Eh, sabi ko, ikaw mag sa kanya, tawagin mo siya. Si nanay. Ikaw na doon naman, para lagi kang bida. Lagi ka nasa vlog ko. Yan. Shoutout po pala si Beba ngayon, no? Timilong. Oh, may gumagapang, Tadel, oh. Si Tita Rosel. Kaya pinatawag ko na si nanay. Kasi may tugtog dun eh. Nasaan nanay? Oh. Oh. Ano na? Mag-aayos pa yan, hindi naman. Okay, tawag ka. May sasabihin si JJ sa'yo. Ha? May sasabihin si JJ sa'yo. Si Ate Del, kasi. Hinahanap ka na Ate Del. Hinahanap ka na Ate Del. Del? Oo. Ay, nandiyan na. Ah, nandiyan. Ay, hindi naman si Ate Del yan. Ha? Hindi si Ate Del yan. Akala ko si Del. Si Del yun. Hindi, tingnan mo, lapitan mo doon, hindi si Ate Del yan. Puntahan natin, hindi yan si Ate Del. Parang si Del eh. Ha? Ha? Ayun, tingnan niyo yun. Puntahan ko. Si Del yun? Doon, si Ate Del. Si Ate Del! Oh! Hindi ba si Ate Del yan, Nay? Tingnan mo kung si Ate Del. Oo, si Del eh. Si Del ha? Oo, Ha? si Del. Si Del. Del? Si Maripi po. Del lang, di ba? Si Maripi. Oo, niloloko ako. Ayan, yan. Yan kasama sino? Oo, pamati Del, di ba? Ano ba si Del? Hindi, ito. Sino to? Niloloko mo si Lola Del. Alam ko pagkakasama nito. Alam ko si Del.
Kami naman. Hindi mo man Wow! Kinisan. Oh, pinabibigay ni Ate Del. kasama to. Nanay, pinabibigay ni Ate Del. Ha? Pinabibigay ni Ate Del. Makayo. Huwag ka pumaya, hindi mo nakaw yan. Yan. Wala na, tinabunan na yung live nyo. Bibili na po namin yung ano mo, yung kariton mo. Hmm. Ano tawag doon? Bibili na nila yung kariton mo. Bibili ni Ate Del yung kariton mo. Ay, wala akong paglagay na karakan. Dito daw sa kagada, buddy. Wala daw siya pala. So yan, pinapabigay ni Ate Del. Pambili mo ng ulam na. Ay, hindi. Gamit ka na anak ko, Del. Yari ka. Wala na, tinabulan mo na yung live, nanay. Yung live no? Naka-live. Hi ka muna. Shout out. Po, ay, maganda po ang mata nito ni Lola. Ah, Thank you po. oh, may nabibigay ni Ate Del. Thank you. Sana ba kayo magbabago? Ah, pinapayak niyo yung lola ko. Yari kayo. Tuluyan. Saya. Sa ninyo, pag ayok pa. Para tuloy-tuloy. Saya. Dahil kayo nakakatulong sa kapwa niyo. Wow. Kung hindi may nalang, gusto ko rin sumama sa anak ko. Kaya, Gusto mag-vlog. Kaya sama mo siya. Halika na rito, Nay. Nagla-live sila dyan. Doon ka na po na. Nanay, halika rito. Wow. Wala na. Naku, kinwentuhan na. Kinwentuhan na si Ate Del. Yan. Kinakwentuhan na si nanay ni Ate Del. Come here. Yung lola ni Jay, dati po siya sa zombies. Stunt woman. Nanay, halika na. Tinatawag ka na ni Jay. Yun nga yung sinasabi, lola, na pagka wala daw swerte sa'yo, baka sa apo mo o sa anak mo. Yun Kwento nga po, na. yun doon ka nagkaroon ng swerte sa apo. Kahit mukhang mandirigman po yung apo nyo, pailong mo. Loy, ano yung sinasabi mo dyan? Visit itong bakalang to. Nanay, halika rito. Ayaw! Ayaw! Ano ba yung ginanay ko? Ayaw na bumaba ni nanay. Nagkwentuhan na. Nanay, anong bibiliin mo? Magkapagkwentuhan ka dyan, o akin na lang to. Wala siyang pakialam sa 1,000. Ano na to? Amin na lang, ibibigay ko na lang to kay Tita Rosel. Yung 1,000. Binapabigay. Nay! Nanay! Wala na. Napachismis na doon. Ano ba chismis na si nanay? Grabe si nanay Oo, kita mo. Oo. Mother! Mother! Nanay, ayaw mo ba nitong 1K? Halika na rito. Kahit yung apo nyo, Halika na rito. apo nyo, yung apo nyo, Tinanggap. Buisit. Tinanggap na mukha akong mandirigma. kailangan kasi Umano kanina, Okay lang. mga kaibigan mo doon. Bukas na lang tayo, maulan naman. Bukas na. Bigay mo na kay nanay. Ayaw nga bumaba eh. Tawagin mo nga, Tarusel. Nay! Nag-uusap ka eh. Oh, ayaw talaga oh. Wala, naipag-chismakers na. Ah, nanay, wala. Nay, iyakan na kayo niyan. Nagpapadagdag. Ayaw talaga bumaba oh. Oh. Mga patay kayo. Mumulti hindi. wag lang kayong Hoy, kaya ayaw kang kausap. Sabi niya kasi pag siya daw nawala, di tayo makakalimutan. Masalak ka. Anak na ng barangay doon! Nawili na si nanay eh. Oh, ayaw pa. Tagal naman ni nanay. Anong pinagagawa ni nanay dyan? Parang ayaw niya ata na itong 2K oh. So, kaya salamat po una sa nagbigay ah. Kay Ate Del. Ano, nanay oh. Tawag ka. May bibigay ni Ate Del. Ay, thank you, Del! Oh. Kaya nga nakatakbo ako ng kaparehong nyo. Sana pagpalain kayo ng Panginoon. Tuloy-tuloy ang magandang swerte nyo.
Ito pa, 1,000 kay ano, dun sa isang lalaki. Ah? Yan, 1,000. Kay ano, dalawa yan. Nagbigay. Oo, kanino? Anonymous si sponsor. Hindi ko marinig. Mag-thank you ka na lang. Thank you, Del. Hindi, yung isa, dalawa yan sila. Si Ate Del yung isa, yung isa ayaw magpakilala. Sino isa? Ayaw magpakilala. Ay, pakilala? Oo. Thank you. Utang na lang po sa inyo. Nakatulong kayo sa akin. Huwag may bibigay ko kung kanina yan ha. Oo. Sa'yo yan. Thank you. Papang-Jollibee mo daw yan kasi hindi ko na binili. Jay, apo ko. Ba? Ikaw ang nagdala ng swerte sa akin. Wow. Na nagdala ka rin ng taong tumulong sa akin. Wow. Ay, nagpapasalamat ako. Ano daw? Patay tayo dyan. Nahingit si Goy. Oo, di ba natatawa kayo? Kuya JJ lang. Oo. Paglaki nyo, ganyan din kayo. Wow. Sana ganyan din ang gawin nyo. Pareho na Kuya JJ. Oo. Malaki din nguso, Nay. Jesse. Nanay, malaki din nguso paglaki nila. Malaki din ang nguso paglaki nila. Oo, lalaking muso niyan. Yan, Nanay, mag-thank you na lang kayo, Nay. Nanay, mag-thank you na lang kayo dun. Mag-thank you na lang kayo dun sa ano. Doon. Thank you po. Mag-thank you na lang kayo dun sa anonymous sponsor. Yung Yung nagbigay nagbigay, po. ayaw magpakilala. Ayaw kayo magpakilala. Maraming salamat. Dahil sa pagtulong nyo sa akin, sa kawalan ko. Yeah. Kaya nagpapasalamat ako. Tsaka kay Ate Del. Del, sa'yo din. Utang na. Sabi mo na, penging sports car. Ah, Penging kotse. ay, Ay, masyado naman. hindi kay Ate Del. Marami sasakyan yun sa Ate Del. Hingi kang Ah? kotse. Hingi kang kotse kay Ate Del. Del, hingi akong kotse. Del. Del, Joke kotse lang. para may sasakyan. Pag may dadaling kami yung anak ko, natake sa epilepsy. Ba? Joke lang, Nanay. Joke ko lang. Eh, babay ka na, babay na. Hi, thank you. Hindi ko kayo kalilimutan hanggang sa kamatayan ko. Wow. Thank you. Ako po. Manghihila na naman si Nanay. Okay na? Oo, okay na. Okay na. Sige, Nanay, balik ka na dun. Itago mo yan, nasa iyo yan. Huwag mo ibibigyan. Nanay. Hati tayo dyan, ha? Oo. Oo. Oo, Ate daw. Jack, oo. Pengi ako 1,000. Oo. Ay, 1,000. Joke lang. Yan, naman. Okay na, Nanay. Yan, salamat, maraming salamat. May sipon ako para ako nahihilo. Oo, bakit? Sige na, pumasok ka na doon, Nay. Pasok ka na. O yan po, ha. Maraming salamat doon sa anonymous yung sponsor. Yan, yan. Hindi niya kasi sinabi kung kung sa babanggitin yung pangalan niya sa video o hindi. Kaya yun, sinabi ko na lang siya anonymous yung sponsor. Daw bilang ko daw ng Jollibee si Nanay. Kaso inisip ko, bubungangan ako niyan eh. Sabi niya, sana pinera mo na lang. Ganyan yan. Kaya kaya binigay ko na lang pera para may panggastos-gastos sila at lagi na lang ako nai-scam. Paglalabas, Jeep, yung pambiling bigas. Samantalang ako, bili ko lang. Yan. Okay. Huwag ka lang makisama ka maigi, huwag ka magtitim makulit. Pagpapalain ka tuloy-tuloy. Ang makulit. Salamat po sa tiwala kay Pagpapalain ka, nakikita ko yan. Wow. Kaya nga, huwag kang gagawa ng masama. Oo, hindi naman tayo gumagawa ng ganun. Matuto kang makisama. Ha? Pag may nag-udyok sa'yo, wag. Alin mo. At Mang-hold up ako. pag hindi mo kaya sa Panginoon. Mang-hold up ako, Nay. Ha? Mang-hold up ako. Wag! Gago ka pala. Wow, gago ka pala. Joke lang, Nanay. Ganda na ng ano mo, gago ka pala. Ay, pag ako namatay, hindi kita titigil. Patay tayo dyan. Pag nang hold up ka. Yan, punta natin sila. So, ayan na po. Uuwi na sila. Kawawa na naman ako. Iwan na naman ako. Ha? Baka may nagagawa dyan construction. Kaya maingay. Grabe po sa salamat din Nanay kay Ate Del kanino. Kinikis pa nga ako eh. Kinikis pa. Ay. Ano na umalis nung daan eh. Ayun nga eh. Tawag ka ng tawag, hindi ka naman pinapakita. Hindi ako Everyday kayo sabi niya, ay tinatawag pala ako. Sumisigaw na kami, no? Ay, ang ingay. Wala na. Sira na ang vlog ko. Bablog sa kasi. Kaya- Maingay dun sa.
Kaya hindi ako, hindi kasi marinig dun eh. Yan, iwan na po nila. Namiss ko sumakay dito, Paddy. Kaibahan. Oo. Sumunod pa talaga. Dapat ako Hayaan mo na kasi sa linggo mahaka. Oo, dapat ako nandyan yun. Lalayas na rin naman kami. Yun. Hintayin ko lang sila makaikot. Yan o, iuwi na sila. Iwanan nila ako. Kaya mga kakwela, no, at uwi na sila. Iwan na naman ako at salamat sa sombrero. Naka-harvor ako ng sombrero. Oh, ganda oh. Ang ganda pa naman nag-design. Bagay na bagay sa kagwapuhan ko. At iyak na naman siya nito. Wala na naman siya sombrero. Di pero papalitan ko sa kanya nung... Kasi yung cup ni Nathan, yung hindi nakababa to. Yung ano. Kita mo ba, Paddy? Huwag mo yan yung ano ko yung sasakyan ko, huwag mong gasgasan ha. At ayun, thank you pala kay Ate Del sa pagbigay ng 1,000 pesos sa aking inay, sa aking lola na tuwang-tuwa kanina na halos ayaw na ako kausapin. O kaya puro Del Cabarli na lang bunganga ni nanay. Kanino galing to? Kay Del? Yung karitong ko, sabi, kay Del ba galing to? Puro na lang kay Del, kay Del. Asan si Del? Tuwing umaga, pupunta ba si Del? Wala na. Oops. Puro ano na lang kay Del eh. Kaya Ate Del, ayo, ingat kayong dalawa. Bye-bye. Bye-bye na kayo. Bye-bye. Bye-bye na sa kanila. Then, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Trio Kuwela Family. Okay. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye mo na. Bye-bye! Daddy. Hindi nagbabay sa mimangot.